Good evening mga Oragon, na panibagong vlog, panibagong buhay, panibagong pagikipagsapalaran sa kalsada. Katatapos lang natin maghatid ng mga kasamahan natin sa trabaho doon sa Cainta, Rizal. Galing tayo ng Cainta sa may Marcos Highway, sa may Santa Lucia. Ngayon, nandito na tayo sa may C5 sa Libis, sa may Eastwood City. Ngayon dito tayo dumaan mga Oragon sa C5 kasi napaka-traffic kahit saan ka lumusot. Alright, ito naman si van na driver hindi malaman kung saan pupunta. Alright, sige lang, pabayaan na lang natin sila. Dire-diretso lang ang ating biyahe. Basta biyahe lang tayo ng biyahe. Taste lang sa traffic. Ika nga, talagang ganyan ang buhay bilang driver. Dire-diretso lang. Alright, doon tayo dadaan ngayon sa Global City, doon sa may BGC. Mga kaibigan, mag-BGC tayo ngayon kasi yung EDSA ngayon isang malaking parking area na naman. Alright, talagang ganyan ang buhay. Hanap ng medyo maluwag-luwag na daanan. At saka naambon nga pala mga Oragon, dito sa may Quezon City. At saka malapit na tayo ng Pasig C5. Tuloy-tuloy lang mga Oragon ito. Alright, mega love shoutout po sa lahat ng kaibigan nating OFW at sa mga kaibigan nating small at big vloggers. Alright, mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, stoplight. Dito na po tayo sa may Nobang area to, sa may Green Meadow Avenue. Sa Pasig na tayo kaibigan. Alright mga kaibigan, mga Oragon, nakakusignal na tayo. Nakalagpas na tayo ng Green Meadows. Ang dami-daming nakamotor. Ingat po kayo mga paps, mga riders. Naandaan lang po sa pagmamaneho, baka magkaroon ng problema at nang makarating tayo sa ating pamilya ng maluwag. Ingat po tayo. Ayan, medyo ang kalsada rito sa C5 malubak-lubak. Ayan, si mamang riders gumigiwang. Dahan-dahan lang mamang riders kasi tayo, kung kayo man ay pauwi na, wala, makarating kayo sa inyong pamilya ng maluwag ang walang galos sa katawan. Alright, ayan, patuloy lang tayo. Medyo nawala yung traffic kasi stoplight lang yan. Alright, nandito na tayo sa may Pasig. Alright, ayan, sa ibabaw tayo dadaan kasi yan medyo matraffic yan. Alright, pag dyan ka dumaan sa ibabaw, sa ilalim papunta ka na naman ng Ortigas. Alright, kaya dyan tayo dumaan kanina. Ngayon dito na tayo sa ibabaw kasi doon tayo sa BGC lulusot na sa Bonifacio Global City. Alright, ayan, medyo wiper natin, may medyo madilim na mga Oragon. Ayan, nag-iilaw na tayo. Alright, ingat po tayo sa yung mga kaibigan natin riders. Ingat po tayo. Alright, nandito na tayo sa may katapat na ito ng mga Ortigas. Alright, Pasig at sa may Show Boulevard papuntang crossing. Alright, ito na, medyo matraffic na naman dito. Alright, taste lang po kasi talagang ganyan ang buhay ng isang driver. Buhay driver. Ayan, volume lang naman po ang traffic. Alright, maraming truck kasi dito sa C5 ngayon pag ganitong oras. Ayan, at ate mo nang
kuha ng ating camera para makakuha sa oras. Ayan, alright, dahil naman traffic naman dito, kaya mamaya na ulit guys, mga paps. Ayan, alright, medyo moving na tayo mga Oragon. Ayan, kung napapansin nyo, napakarami truck na naman. Dito lang tayo sa gilid-gilid dadaan para kahit pa paano ay makamoving tayo, makagalaw-galaw ng konti. Andito na tayo sa SM Center Pasig along C5. Alright, taste lang ika nga, kasi pag hindi tayo nagtyaga dito sa traffic sa Pilipinas, walang mangyayari. Alright, ayan, nakikita nyo na medyo madilim na mga Oragon. Nandito pa rin tayo sa may Pasig City. Ayan, alright, stop muna tayo sa pagbablog. Stop camera. Alright, mga Oragon, nandito na tayo. Dire-diretso lang. Medyo ginagabi na at siguro makakawin tayo nito ng bahay mga alas 7 or alas 8 ng gabi. Ngayon sigurado mga alas 8 na sigurado yan, kasi medyo malayo pa yung ating uuwian. Pagkatid natin ang sasakyan sa ating garahe sa Makati City, uwi tayo ng Alabang. Alright, tsaga-tsaga lang. Ayan, nakikita nyo marami ng truck. Mega love shoutout po sa lahat ng ating kaibigang OFW, sa mga silent supporters po natin. Sa mga OFW, tingnan nyo po ang nangyayari, ang sitwasyon dito sa Pilipinas. Baka pag-uwi nyo dito sa atin, medyo manibago kayo sa traffic. Kasi alam ko dyan sa inyong lugar, sa inyong bansa na kinalalagyan na medyo minimize siya, medyo konti yung traffic. Kaya wag po kayo magtataka pag lumapag po kayo dito sa atin sa ganitong oras. Magsimula po ng alas 4 yan ng hapon. Time check now is mag-alas 6 na po, 5:45 PM ng gabi. Kaya pag uwi nyo rito sa Pilipinas, makikita nyo ganito na ang sitwasyon dito sa ating mga lansangan. Mas grabe pa po siguro kung sa EDSA tayo dumaan. Medyo napaka-traffic po roon sa ganitong oras. Kanina po nag-EDSA kami galing ng Makati hanggang sa may Ortigas po, 1 oras. Pero kung hindi masyadong matraffic, siguro makukuha siya ng mga 20 minutes to 15 minutes to 20 minutes lang. Pero dahil sa heavy traffic, kaya nagtakal tayo ng halos sa 40 minutes siguro yun o 30 minutes. Ganun po katindi yun mga Oragon. Ayan mga Oragon, abante na naman tayo. Nandito pala tayo sa may Lanosa Avenue. Kanina nagkamali pala tayo, hindi pa pala yun, malayo pa pala tayo sa crossing. Dito tayo Lanosa Avenue sa may na parte yata ng Ortigas pa lang to, saka Pasig. Pero sigurado ako Pasig pa lang to. Ayan mga Oragon, na singit-singit sa truck. Papasok tayo dito sa linya ng truck mga Oragon. Moving naman siya, kaso pag may stoplight talagang nagkakaroon ng volume yung mga sasakyan. Kasi pag nagtumigil lang na mga 3 minutes at mahaba na talaga yung pila dahil yung volume ng sasakyan grabe ngayon. Ayan pa, so kung nakikita nyo sa kabila, heavy traffic po siya. Ayan, shout out po sa Kia Carnival, sumingit si kaibigan. Okay lang, sige lang, ingat. Mega love shoutout sa iyo kaibigan. Tuloy-tuloy lang tayo sa pagbiyahe. Ayan, nakikita nyo sa salamin, umuulan. Ayan, alright.
medyo hindi ko na matandaan kung anong lugar na tayo. Pasig pa rin kaibigan, nasa Pasig pa rin tayo mga paps, mga Oragon. Tuloy-tuloy lang po tayo. Ayan, nag-iipon tayo ng nag-iipon tayo ng maraming video mga paps, kasi baka hindi tayo makapag-vlog sa mga susunod na araw, kasi alam niyo naman ang trabaho sa gobyerno. Ayan, alright, nandito tayo, nakakit na naman tayo sa tulay. Alright, pagdating natin sa may BGC mga Oragon, na magpa-part 2 tayo ng ating video. Alright, ayan, singit si sir na rider. Ingat-ingat, okay lang sana kung sisingit kayo na maingat para hindi nagkakaroon ng disgrasya. Huwag pabigla-bigla mga riders. Alright, nandito na tayo sa akit ulit tayo ng tuloy, at pagkatapos nitong tulay na to, medyo malapit na tayo ng BGC. Alright, ayan, doon tayo dadaan sa BGC. Diretso tayo ng Buendia. Alright, umuulan na naman mga paps. Patay na naman tayo nito pag uwi mamaya. Dapat nagbabakan tayo ng short kasi nakamotor tayo paps pag umuwi tayo. Ayan, bukas wala tayong shuttle, kaya medyo tanghali na rin tayo papasok mga Oragon. At mega love shoutout po sa lahat ng mga kaibigan nating vloggers. Mag-iingat po tayo, enjoy lang tayo sa pag-vlog. Tsaga-tsaga, sabi nga ni Idol Chopper Sniper, tsaga-tsaga lang, sipag. Yes, tama lang naman yung kahit anong trabaho ang gawin natin, na pag hindi tayo nagsipag, walang mangyayari sa buhay natin. Kaya sipag-sipag lang po tayo, right? Ayan, nandito tayo sa ibabaw ng tulay, dito sa may C5 papunta ng Sio Boulevard sa crossing. Kung nasa baba po kayo dumaan, dahil nasa taas tayo, dire-diretso po ito hanggang South Super Highway, pero hindi tayo naabot ng South Super Highway kasi BBGC tayo, right? Ayan, madilim na ang ating paligid mga kaibigan. Ayan yung mga kaibigan nating riders, nagtitiis sila sa ulan. Maraming salamat po kaibigan na kasama Oragon, sa lahat ng sumusuporta sa ating channel. Sana yung mga hindi pa nakakapag-subscribe mga Oragon, subscribe po kayo sa ating channel, at huwag po natin i-skip yung ating mga ads. At ganoon din po sa ating FB page, papalo naman po. Maraming salamat po, at mabuhay po tayong lahat. God bless po, at hanggang dito na lang muna yung ating video, kasi mag-concentrate tayo dito sa pagmamaneho natin. Magandang gabi po, at maraming salamat po. I love you all. Ingat po tayong lahat.